Michael. So meron tayong good news sa kanya. Kayo po ba yung natutuluyan ngayon ni Michael? Diyan po sa Balyo. Ayun pong isa, sa kabila. Ayan, harong na. May tao po dyan? Uwa po. Asan si... Kel! Kel! Puro uto niya ako. Halika. Ano sa'yo mo nag-interview ko? Nauto mo. Halika at may sasabihin ako sa'yo. Halika. Dali na. Kami isap po. Yan, samahan mo ko dun sa tinutuluyan mo. Ay, kakausapin ko muna yung tinutuluyan mo. So ito guys yung bahay na tinutuluyan ni Michael. Te! Magandang hapon po. Ayan, so tuloy po kami ha. Magandang ate. Apo, Ano pong pangalan ni ate? Shirley, Ano pong apelido? Combo. Ikaw po yung tinutuluyan ni Michael ngayon. Dito po siya tumutuloy. Dito po kami para tulungan si Michael. Kasi di ba po matagal niya nang iniinda yung sakit niya, ay yung itong braso niya. Ayo po. So gusto pong maipaayos, no? So dahil dun po sa vlog namin, may mga tao pong tumulong sa kanya. So kaya yung gagawin po namin, okay lang po ba na isama namin siya sa Naga bukas, mga alas 8 po, dadaanan namin dito para pa-check up po namin tong kanyang braso. Apo. Tapos pag kung anong sabi po doon, ipapa-opera po namin tong kanyang braso para maisaayos po, Ayun. para magkapamuhay po siya ng normal. Okay lang yun sa'yo, Michael? Opo. Opo, gusto mo? Kasi napunta ho talaga sa amin yan. Dati, tumira ho dyan sa kabilang bahay. Opo. Tapos, wala naman ho siya ng umalis siya dyan. Nang bumalik siya dito sa amin, ganyan na ho yung kamay niya. Yung malaki na ho niya yan dito kasi na nga ho, nabali na ho yun. Sa tingin mo, ilang taon na po yan o ilang buwan ng ganyan? Ano na ho yun siguro, mga 4 na buwan na yata. 4 na buwan na, matagal na. Ba't di mo na di mo na ipahilot? Hindi naman po yung tinulungan ng... May dating nag-aalaga noon hindi naman siya tinulungan. Dati nung sa tinitirahan niya, so Hinayaan lang ho siya. nung adun pa siya, sa kanto nangyari. So hindi siya naipagamot. So maghahanap po kami ng sponsor. Sa ngayon po, meron sa kanya nagpadala ng 13,000 para sa pagpapaayos nga po nitong siko niya. Maging normal lang ho kasi naawa din ho naman kami. Kaya nga ho, kinuha ko siya dito para yung sabi ko dito na tumira sa amin. Opo. Kumusta naman po si Michael habang andito po sa Okay inyo? lang naman po siya. Hindi naman namin yun pinapagod na Tulong-tulong ho kami dito. Pag igib, mag-iigib din ho kami. Nandiyan lang naman ho igiban. Sa pagkain din naman po siya hati-hati naman kami sa pagkain kahit kami naghihirap. Opo. Ayun Kami magpapasalamat natin kasi yan na ikwento niya nga, yung magulang niya iniwan siya. So salamat po sa inyo kasi nagmamalasakit po kayo sa kanya. Hindi niyo sa tinuring na iba. Kaya ito, kahit paano, nasa maayos na kalagayan si Michael. Anong feeling na maayos na yung siko mo, yung braso mo? Kung ano daw pakiramdam. Anong pagbati? Pagmati. Yan ang Salamat sana po sa gabos na tabang ninyo. Tigtasan na rin. Sa tigtasan mo na rin. Ano gusto mong sabihin kay ate? Salamat sana po kang gabos niyang tinabang sa kuya. Tapos pagpakakanya po. Tama, yung utang na loob, hindi yan kinakalimutan na. Pero hindi natin kailangan bayaran. Huwag mo lang kalimutan. Kasi, di ba, hindi naman siguro magiging maayos yung kalagayan mo kung hindi dahil sa kanya. Tignan ko po siya. Kakaawa naman kahit walang magulang. Sabi ko, turing niya na lang akong magulang. Kaya tawag niya sa akin, mama. Mama talaga. Mama siya ang apo niya sa akin. Ilang buwan na po si Michael dito sa inyo? Maduwang buwan na po siya. Magdadalawang buwan na. So, nung wala pa dito sa inyo, palipat-lipat lang siya ng tirahan. Dati tumira siya kay mama, dyan sa magulang ko, dyan sa kabilang bahay din doon. Ang dalawa, tumira din siya dyan sa kapatid ko din. Ngayon, sabi ko sa kanya, nang umuwi doon sa Kabalinadan, di siya makalimot na pinupuntahan kami lagi. Nang pumunta siya, ganyan na yung kamay. Sabi ko, pinagalitan ko, sabi ko sa kanya, ba't hindi yan pinagamot ng nag-aalaga sa'yo doon? Hinayaan ka na lang, sabi ko sa kanya. Di, sabi ko, ay di bumalik ka na lang sa amin at kami na lang ang mag-aalaga sa'yo. Kaya hindi ko naman siya pinabayaan. Buti nga ho, tumaba na ho siya. Dati payat ho pumunta dito. Hindi naman namin yan itinuturing ng iba. May mga suggestion ate yung mga viewers kung pwede daw habang hindi pa siya, kung okay lang po sa inyo. Kasi sa akin okay lang naman kasi
ganito yung sabi nila, kung okay lang daw sa akin na habang hindi pa na ano yung magulang niya, hindi pa nahanap, o kung hindi masiguro mahanap, doon muna sa amin. Sabi ng mga viewers. Oh. Yung ibang sponsor din, inaano din sa akin, sinasuggest din na kung okay lang daw na doon sa bahay namin, tumira muna. So habang nagpapagaling siya nitong nitong siko niya, sa amin okay lang naman. So si Michael, gusto mo ba doon sa bahay namin? Ha? Kasi dayan magano. Anong desisyon mo, Michael? Kahit pansamantala lang muna. So habang nagpapagaling ka, doon ka muna sa amin. Ibabalik ka lang naman So din. hindi ka naman magugutom doon kasi may pagkain naman doon. Okay lang. Hindi ka naman namin pababayaan. Iya. Okay lang sa'yo. So ayan, ano ko. Ganito na lang ha. So pag na-operahan ka, doon ka muna tutuloy sa amin pansamantala. So nasa iyo pa rin yung decision kung dito mo gusto. Basta habang hindi ka pa gumagaling, doon ka muna sa bahay namin. Iya po. Okay lang sa'yo. Yeah, may balita ka na sa nanay mo. Naalala mo na kung saan ka sa Tinambak? Hindi talaga. Hindi, iniwan Kayo po ate sa tingin nyo, ano po yung balita sa magulang niya? Wala din ho akong mano sa magulang niya kasi iniwan talaga ho dyan sa bata pa daw yun, dyan may luling. Kilala niyo po yung pinag-iwanan sa kanya? Bata pa daw yun, iniwan doon. Kaya hindi naman alam niya kung saan talaga yung magulang niya. Hindi naman kinikwento yata ni nanay mo, hindi kinikwento ni nanay mo sa'yo. Hindi kung taga sinasabi saan. sa'yo kung taga saan ka talaga? O kung anong tunay mong apelido? Hindi naman ho namin mapaaral kasi wala naman restro. Ano tinapos ni Ay, Hindi nga ho siya makapasok. hindi nga pala talaga nagapag-aral, no? Kasi Wala ho. 5 years old ka nang mapunta dito. Kaya gusto sabihin niya sana makapasok siya. Wala naman ho kami walang restro siya. Hindi siya nakapasok kahit yung Kahit isang daycare. beses man lang sa eskwelahan. Hindi. Hindi siya nakapasok. Sabi ko, kakaawa nga siya. Wala nang magulang, hindi pa nakapag-aral. Mas lalong kawawa. Ikaw tanda mo ba Ulan. kung kailan ka pinanganak? Hindi din. Hindi ko alam. Ikaw gusto mo mag-aral ulit? Ay, gusto mo mag-aral? Bukod na po. Ayaw mo. So marami naman diyang sa TES na ba tawag doon? Sa ALS. Sa Alternative Learning System. Gusto mo? Bukod po. Ayaw mo talaga. So sa edad niya kasi talaga, baka mahihiya na siya na eh. So dapat huwag kang mahiya. Marami nga dyan, 60 years old, kakatapos lang mag-aaral. Yun mga agta ngayon ay pumakasal kahit matanda may asawa na, nag-aaral pa. Kaya paano pong may advice niyo kay Michael? Ang ko lang naman ho sa kanya, bastang magpakaano lang ho siya, pagkabait at masana ho yung kamay niya. Saka mag-aral para meron siya sa buhay, No, po, magsikap. Guys, good morning po sa lahat. Kasama natin si DJTV Official. So ngayong araw po, ito na yung araw na hinihintay ni Michael para mapacheck upan. So para maisayos nga po yung yung siko niya kasi na-dislocate. So tara, baka agising na. Nakaili ka na? Nakailan ko na po, sir. Malay sa pero mo?
Dito. Pili ka ng ano dito. Short, alam mo gusto mo dito. Ikaw yung kuya yung vlogger ano. Ay, hello po. Sa ano yun? Ay, makita na. Gusto mo po ko? Inaano kita kasi dito sa Ay, wow. Salamat. ano ito? Ano yun? Ay po. Oo. Sige. Sige na, short. Pili na. Dumaan kami dito sa bili ng mga damit. Nahihiya daw siya dun sa short niya kasi pambabae. So tara, tuloy na tayo. Magkamano tayo sa appointment natin. Sige tayo, salamat. Dito na nga po kami sa BMC. So, tinatry po namin tawagan si Dr. Fornoles. So, para sa appointment namin sa kanya. Baka dito si Dr. OPD yung outpatient. Outpatient department. Sa ano daw siya eh? Saan daw siya? Sir, makapaglambat. Hindi. So yun guys, sa ngayon po naghihintay kami kay Dr. Fornoles. So nasa emergency meeting daw po. So natimingan namin. So hindi namin alam kung anong oras matatapos. Pero pagkatapos po nitong kasi mag-alas 12 na. So 11:50 na. Kasi kanina pa kami naghihintay. Siguro pagka nito, alas 12, siguro uuwi muna kami. Hindi pa naman kami nananghalian. Yan, ano ba to? Wrong timing yata yung punta natin. So yan, sa ngayon nga po, hanggang ngayon naghihintay pa rin kami. So sana dumating bago mag alas 12 para mapatingnan natin si Michael. Yan, yung sponsor po natin from Riyadh, maraming salamat po sa 10,000 po para pampacheck up kay Michael. God bless po sa inyo, ma'am. Guys, bumalik nga po kami dito sa BMC dahil po nung isang araw may emergency meeting yung doktor po natitingin kay Michael. So kasama natin si Michael ngayon para ito din dala natin yung x-ray niya para ipabasa natin sa doktor ni Michael. So tara.
Ngayon, ganito. Samahan ko kayo mamaya, pero kailangan ko din para magandang evaluation ng sa kanya. Kasi may gagawin ko yan ng audio. Pero after that, after evaluation, may pupunta na mo. Samahan ko kayo. So yun guys, dito na nga po kami sa loob ng OPD. Dito po sa BMC. So unang-una, pasalamatan ko lang si Dr. Noles kasi talagang napakabait niya guys. So siya po yung nag-aasikaso sa amin dito. Siya yung naglalakad ng, yung unang-una yung green card. Siya yung nag-aasikaso. Siya talaga yung naglalakad. Siya yung lumalakad talaga. So maraming salamat kay Dr. Cornoles. Ayan, sabi niya kanina, kasi hindi masyadong clear yung pagkaka-x-ray ng ni Michael yung siko. So kailangan ulitin dito kasi kumbaga mas high-tech yung dito sa BMC, yung machine na pang x-ray. So kaya bali madodoble yung ni Michael x-ray niya. Ayan, so ayun siya guys, oh. Yan, siya po talaga yung nag-aasikaso. Guys, waiting kami ng x-ray ni Michael. So panibagong x-ray po yan. Ayan, para daw, nagpa-x-ray na kami dun sa Tigaon nung isang araw, kaso inulit dito kasi para mas clear daw yata yung yung resulta. Ayan, so mag-alas 4 na. Gutom na ka na, Michael? Ha? Gutom ka na? Aday pa. Ayan. Malapit na matapos, mga alas 6 yata. Si Lemil, antok na yata. Ayan, antok na din. Sa tingin ko talagang hindi ito ma-operan si Michael kung wala talagang mag-aasikaso. Kasi sa experience namin dito, ito maghapon na ito, daming lalakarin. Ayan, pasalamat na lang talaga kami kay Dr. Pornoles kasi in-assist niya kami. Iniwan niya kami so patapos na yung yung mga dapat gawin. So ito na lang, waiting na lang kami sa x-ray ni Michael. So hindi pa natin alam kung ano ba yung mangyayari, o operahan talaga o makuha pa sa pagsisemento ng kanyang siko. So inaabangan po natin yan. Salamat ulit, Dr. Knowledge. Okay guys, nakatulong na nga si Michael, kakahintay sa kanyang x-ray. Kawawa naman yung bata.